Nakakamiss rin pala magsuot ng office outfit. Kumusta? Ako nga pala si Love at sa video ngayon, susubukan ko for the first time ang fake nails. Since college, may nagre-regalo naman sa akin ng mga fake nails, pero never ko talaga nakita yung sarili ko na ay, ganitong event, magsusuot ako ng fake nails. So, bakit ngayon ko lang naisipan gumamit ng fake nails? Ang dami kong fake nails dito sa aking nail art toolbox. So, marami na instructional vlogs, videos tungkol sa paglagay ng fake nails. Pero bilang first timer, gumawa din naman ako ng sarili kong research. So, bakit yung plain na matte lang yung itatry ko? Since first time, gusto ko muna makapa kung paano ba magsuot ng fake nails. Kung may pagkakaiba ba. Kasi madalas medyo mahaba ang aking kuko. Hindi ko sila masyadong trim na trim talaga. Gusto ko lang malaman ano ba yung variables na hindi applicable and applicable sa fake nails versus real nails. Naging comparative study na rin ito. Ano ba? Simulan na natin ang ating nail prep. Remove surface. Okay. Lilinisin daw ang ko. Yung preparation niya, pansin ko, hindi siya nagkakalayo sa nail prep kapag mag-gel manicure ka. Ang balak ko rin pala ay gagamit ako ng nail sticker at yung nail glue stick para matest ko rin kung alin yung mas matibay or ano yung disadvantages and advantages ng paggamit ng either nail glue or yung sticker. Linisin na natin ang ating kuko. Ito yung nail cut alcohol. Tapos, pipili na tayo ng size. Kung mapapansin nyo, meron akong band-aid sa aking middle finger. Simula quarantine, nagkaroon na eczema yung aking kamay. Siguro dahil sa kakasanitize, sa kakalinis sa kamay. Lagi naman ako nag-lotion, pero nagda-dry pa rin talaga yung skin ko. So, ang next, wala na, kumalat na. Pipili tayo ng size. Ay, gusto ko mag-accent nail. Pang paa ata. Itong liit.
Okay, sa simula pala nagka-problema na tayo. Yung glue na kasama nito, hindi ko bet. Para siyang super glue. Yung amoy pa lang niya, medyo kinabahan na ako dahil amoy super glue talaga siya. Eh wala akong extra legit na nail glue. Kaya wala talaga ako ibang alternative. So, hindi matutuloy ang ating comparative study na nail glue versus nail sticker or nail adhesive. Ang problema nga lang sa nail adhesive, hindi siya lapat na lapat. As in, feeling ko kapag nag-shampoo conditioner ako, feeling ko sasabit talaga siya. And hindi rin ako sure kung gaano ka-waterproof itong nail adhesive. All in all, magaan siya. Kasi kung titignan mo tong sticker na to, medyo makapal siya. Wala lang, hindi ko ramdam. So, mahalata nyo sa cuticle area ko, may shadow siya. Kasi nga, hindi siya yung lapat na lapat sa aking nail bed. Kanina na, nung tapos ko nang gawin itong left hand ko, nag-proceed naman ako sa aking right hand. Ang problema nga lang, nung kailangan ko nang i-file yung mga fake nails ko para sa kanan, sumasabit yung nail file dito. Kaya nangyayari may konting scratch yung aking pointing fingernail. Dahil nga nung sinusubukan kong i-file down yung para dito sa kabilang kamay, ay sumabit. Ang magiging suggestion ko or advice, sukatin nyo muna lahat. Okay, so tingnan nyo yung mga numbers sa likod ng fake nails. I-note nyo yon. Tapos, so pag nakuha nyo na yung sizes ng fake nails, itansya nyo na pa hanggang saan nyo siya ipa-file down. Saka nyo siya idikit sa inyong kuko. Kung tapos na ako sa lahat, dun na ako nag-check kung kailangan ko pa bang i-file or gupitan. So far, yung mga ginupitan ko lang ay yung sa thumb. Hindi ako masyadong sanay ng mahaba or mataba na kuko dito. So ngayon ay November 13, Friday. So sa mga susunod na araw, tingnan natin kung ano yung mangyayari dito. Okay? So, day 1 ng gabi, tatanggal agad yung sa aking pointing fingernail nung ako ay nag-ayos ng aking buhok. Okay, day 2 update. Natanggal itong nasa aking thumb. Sinusubukan kong kunin ang aking Bluetooth earphones. So, pag ganyan ko siya tinatanggal, so, sumama yung kuko. So, napalitan ko na siya. Ito na yung replace na yung adhesive tape niya sa likod. Okay, day 2 ng gabi. Wash day ko ngayon sa aking curly girl method. At natanggal itong isang kuko. So, ayan siya. Dito siya natanggal. Oops. So, ibig sabihin, wash day. Talaga naglinis ako ng scalp. At, ayun nga, natanggal nga itong isa. Pero, in fairness, sa dami ng tangles ko sa buhok, isa lang ang bumigay. So, yung adhesive sa likod, madali na siyang matanggal.
Ayan. Hindi siya yung katulad dun sa aking thumb tsaka pointing fingernail na medyo mahirap tanggalin yung sticker. Bit lang hirap na isang kamay. Ayan. So, pwede ko na palitan ng isa pang adhesive. So, ayan siya. Day 3 ng umaga. So, nag-aayos ako ng buhok ko. Natanggal na naman siya. Yung natanggal sa pag-wash day ko kagabi. Siya ulit. Okay, third day ng gabi. Nakikita nyo na may konting dent doon sa fake nail. Kasi may sinusubukan akong buksan doon sa Swiss Army knife. So, ayan. Ito yung nangyari sa kanya. Monday ngayon at ako ay nasa office para sa isang Senate deliberation dry run. At napansin ko na nag-fade na yung sa tips. Tuesday night, nakatapos ko lang mag-shower at ito lang yung casualty natin. So napansin ko, puro right hand lane talaga. So tanggal na siya. And parang bala ko wag na siyang ibalik ulit. Kasi nakailang palit na ako ng adhesive tape. Parang ubos na yata yung aking adhesive tape na kasing size nung para sa kuko dito. So Wednesday ngayon ng gabi at napansin ko nag-fade yung kulay niya sa tips. Ayan. Sa left naman, parang napansin ko sa kanya yung sticker or yung adhesive tape, parang naa-atras niya yung aking fake nails. So, siguro kasi mas mahaba yung fake nails kaysa sa aking natural nail. So, kapag gumagamit ako ng force, siguro di naman sadya or siguro hindi ko lang namamalaya na masyado kong napipress ang aking kuko. Siguro napapa-atras yung aking fake nails. Since adhesive tape lang naman yung ginamit ko. So, ito yung magiging issue kapag gumamit pa ako ng mas mahaba pa rito na fake nails. Kasi nga napansin ko rin na nasasagi niya yung aking cuticle area. And ano pala, kahapon nagpalit ako ng aking bedsheet, ng aking mga kortina. Nung naghahatak ako, naramdaman ko yung sakit ng tumatama yung fake nails dito sa aking cuticle area. So, ngayon ay Thursday. Kakatapos ko lang mag-shower at ngayon ko lang napansin na natanggal pala yung sa aking pointing fingernail. So, baka nalaglag na siya siguro sa drain, kaya di ko napansin. So, meron tayong dalawang casual. Sa kaliwa naman, sumasabit talaga dito sa paligid. Diyan. Sumasabit dyan yung aking buhok. In fairness, di naman siya natanggal. Okay, finally, tapos na yung ating wear test. Ito ang aking summary. Para sa ating summary of findings, una sa lahat, i-review natin kung ano ba yung ginawa natin sa ating mga kuko. Ang una kong ginawa ay naglinis ng aking mga kuko, nag-trim. Kasunod, pumili na ako ng mga sizes ng fake nails para sa aking natural nails. Pagkatapos ng sizing, kinuha ko na yung nail glue. Pero hindi tayo natuloy sa nail glue dahil masyadong liquidy yung nail glue and yung applicator niya ay hindi masyadong makokontrol. So, nagkalat siya sa aking pinky fingernail. So, nilinis ko ulit yun at back to zero ulit tayo noon, di ba? So, nagsettle na lang ako sa nail adhesive tape. So, naging problema ko sa nail adhesive tape, hindi talaga siya yung fit sa buong nail bed. Kaya ang nangyari,
sobrang obvious na nakaangat yung aking fake nails at may mga gaps sa pagitan ng aking natural nail at ng artificial or yung fake nails. So, ano-ano ba yung advantages ng fake nails gamit ng isang nail adhesive tape? Madali lang siyang i-apply. Dikit ka lang, apply ulit ng fake nail, tapos hindi mo na kailangan magpatuyo. Hindi mo na kailangan mamroblema sa paglagay ng nail glue na medyo mabaho or mabaho lang talaga yung kasama nung aking fake nails. So, disadvantages niya, lagi siyang sumasabit sa buhok ko. Another disadvantage ay hindi swak yung curve ng fake nails sa aking natural nails. Unlike sa size niya, pwede mo lang siyang i-file, tapos kasya na sa kuko mo. Pero ang hindi ko mabago ay yung mismong curve niya. Kung mapapansin nyo kasi, medyo pakurba nga talaga yung aking natural nail. Ayan o, sinubukan ko siyang i-curve para mag-match sa aking nail. Ayan. So, yung ano niya, kulay niya ay nag-crack. So, plain fake nails pa lang ito ha. Wala pa siya yung may design. So, baka kapag sinubukan kong i-curve siya lalo, eh baka damage siya do sa mismong design. So, kahit anong file gawin ko sa fake nails, hindi talaga siya magiging fit sa aking natural nail. Sunod naman na disadvantage ay, nung una, akala ko may kulangot na naipit doon sa gap. Yun pala, nung hinila ko, yun yung nail adhesive tape. As in, parang meron siyang sticky residue na siguro ay lumabas doon sa gap. So, yun din yung ayaw ko dito. Hindi siya hygienic. Medyo naiiwan yung mga dumi sa gap. So, hindi rin ako sure kung ganito rin pa yung mangyayari kapag gumamit ako ng nail glue. Kasi sa sinabi ko nga kanina, hindi na fit yung curve ng fake nails sa curve ng aking natural nail. So, feeling ko meron pa ring gap kapag nail glue na yung ginamit ko. Maganda lang gamitin itong nail adhesive tape sa pagkabit ng fake nails kapag one-time event lang. So, ang sabi nga doon sa pinagbilhan ko sa Shopee, parang 15 days daw ang kayang itagal ng nail adhesive tape. Sa akin, wala pang 1 week. Tatanggalin ko na siya. Dito sa kaliwa, hirap akong tanggalin. Actually, hindi ko alam kung paano tatanggalin. Kapit na kapit yung nail adhesive tape. So, gagamit na lang ako siguro nung nail polisher na. Sana naging makabuluhan yung aking wear test. Sa mga hindi pa nakaka-try gumamit ng fake nails, sana nakatulong itong aking video. And may mga factors talaga na kailangan yung alalahanin kapag susabak na kayo sa fake nails. So, medyo dry na ang aking nails at kailangan na nilang ma-revive. Dito na magtatapos ang aking video. Muli, ako po si Love at maraming salamat po sa panonood ng aking video.